Ay, pag nahagod ka nawawala. Kung napipindot ko yan, nag-hide. Laging ganyan yan. Nakakainis na tong ano na to. Live ko. Naglag pa nga ako. Aray ko, basag pa yan. Mapapasag ka pa Dodo. Live tayo. Another live guys. Si Waray. Kasi nagloko ang ating unang live. Sayang. Huwag kang talon-talon, Mark, dyan. Kakulit mo na naman, ha? Kunin mo yung red na cellphone ni Papa. Nak, pagkuha nga, Nak, yung isang cellphone na. Nak, please lang. Mark, John. Nak, kunin mo isang cellphone ni Papa, Nak. Pagyan, kunin mo isang cellphone, Nak. Hindi yun, oh. Yung red. Yung red. Kulay red yun na sa ibabaw, oh. Sa may ano, bintana. Marjan. Marjan. Ayun, oh. Yung red sa ibabaw. Yun. Diyan. Mama! Ano naman yung mama? Sige, mama. Mama, pero pag naman Mama, pag may utos. Kaya ko na yan, matulog na kayo. Kaya ko na yan. Usapin lang ni Bibi yung sumin mo. Bakit ba? Ba't mo ako tinatawag? Ay. Na-hide na naman yung ano kong live, guys. Hmm? Na-hide ko na naman yung live. Anong na-hide mo? Pag nagla-live ako, na ano na naman. Ay, shoutout sa 5 viewers. Sana bumalik sila. Nag-ulit ako. Ano mo na naman ikaw na ako? Hmm. Hindi ko naman kasi nilagayan. Dapat. Ba't mo ko tinatawag? Anong kailangan mo? Hoy. Shoutout sa 21 viewers natin dyan. Thank you so much, guys. Kailangan mo? Ba't mo ko tinatawag? Another live tayo, guys. Kasi nagloko ang aking live. Hindi na mapindot ang kanyang ano. Iwan ko dito nangyayari. Mama! Ano ba? Oh, nandito na sila. Ate Carol Kawaray noon, shoutout sa iyo. Tanungin mo si Kuya B-Boy kung anong channel ko. Raymond, Sinesha, shoutout sa iyo. Chabilo, Morales, shoutout. Chabililo, shoutout sa iyo. Tama ba? Chabililo? Itaaw! na ano ko yung ano ko. Pin kita dito. Ito, gumamit na ako ng cellphone para hindi naman. Ayun, biglang dumami ng viewers natin, ah. Hi, Ate Maribay Cabanes. Hello po. Sa Bililo, tama ba? Morales, tama ba yun yung anak ko? Pagkano? I give you moderator, my friend. Thank you so much for visiting my live. Love you. Tita Aw, pupunta pala si Idol Japper dyan, ha. Swerte mo talaga, ha. Swerte ni Tita Aw, ha. Nakikita mo si Idol Japper ulit. Lalong lalakas ang channel mo, Tita Aw, kasi pag pumunta si Japper sa kanilang vlog ka ng vlog.
Tapos pag ano, ay, pinin ko pala yung ano niya, ninja. Huwag yan. Hunting ka. Ay, Mr. Kabars TV, shoutout sa'yo. Nandito ka na ulit. I'm back again, my friend. Natasha, shoutout. Ate Carol, What is Warainon. that? Magandang gabi. Mr. Kabar, thank you so much. Ano nagluluwat? Ayan na. Liboy TV. Oh, bakit tayo? Nandito pa rin ako sa ano. Ba't di nagpapapap? Ikaw, yan ba ang main channel mo? Yan ba bago mo channel mo? Hindi yan. Ninja na yan, tita o yan. Magkamali ako ng pinin. Kala ko. Hindi pa naman sure. Sure yun. Sure yun, tita Aw. Hindi yung magsasabi si Japper na hindi totoo. Dahil lang pa nagsinungaling si Japper. Tita Aw. Shout out. Hindi magsisinungaling si Japper, tita Aw. Totoo yung sinasabi niya. Pupunta yan. Totoo yun. Legit yun, legit. Bakit na hindi nagpa-pump up yung mga... What do you do? Mr. Gabar, shoutout sa iyo. Brenda dia para todos amigos. Anong salita yun? What is the meaning of this? What is the meaning? Ano? Chabiloilo Morales. Morales na lang. Para hindi tayo mahirapan. Oh shit! Thank you so much guys for visiting my live. Please connect each other guys. Mexico. Wow, Mexico. Wow. I'm Filipino guys. I'm proud Philippines. Filipino. Uy, kuya. Ray, mag-sorry ka kay Tita Aw kasi baka makita ni Tita Aw yan. Huwag ka magalit si Tita Aw. Ako sa iyo mag-sorry ka. Ano ba ang ginawa ko? Malas ka naman dyan, Natasha. Sorry na. Sige na, sorry na. Alam niya man Tita Aw yung nagkamali akong binaba. Hindi yun ang menu. Ay, sa wakas, nakita rin kita. Ay, Sir GC. CGRS, shoutout sa'yo, sir. From Hong Kong. Thank you so much for visiting ulit. Mga idol, baka pwede po padikit. Iwan lang po ng bakas para balikan sila. Mr. Kabars, didikitan ka niya. Huwag ka magagal. Guys, please connect Mr. Kabars TV. Uy, ka-operator vlog, may galap shout out. Tulog ka na. Tulog ka. Mamaya na ako matulog kay naghahapit tayo kasi kailangan makumpleto ko na naman ng $100. Kasi pag may ads kasi to, dagdag to. Dagdag tayo nito. Operator vlog, yung channel nyo po ito. Please connect ka bars muna para balikan ka, mag-iwan ka. It's me official. Oh, sino to? It's me official. Shoutout sa'yo. Dubat na yan oh. Oh. Thank you so much po. Salamat sa mga pumasyal. 8 viewers at 8 thumbs up. Roja Actas. Roya Actas pala. Ano sabi? Hindi pa ako matulog idol. Wala. Ka-operator vlog, main channel nyo po ito.
Uwi na rin ako maya-maya, idol. Ah, tama yan. Matulog ka na muna, sir. Sir CGRS. Operator vlog, okay. Main channel. Oh, it's me official. Thank you so much. It's ako. Isa mo akong kapatid sa planet. So, oy, it's me official. Thank you so much. Oo nga pala. Oh, sorry. I forgot. It's me official. Nakikita kita, no? Nakikita kita sa mga, sa live nila, Wordo, Tita Au. Sorry. Saya ka, Tagalog kayo. Hati. Hati po ako, Hati ako, Sir Operator Vlog. Hati po ako isa akong Waray, hindi pala ako Bisaya, Waray at Tagalog. Ang tatay ko ay pure Tagalog talaga. Taga Batangas. May alae nga eh. Kaya maano ko sa Batangging. Axe, shout out. Daming pumapost ng mga taga-ibang planeta. EXE. VGG. Ano ba itong salita na to? Ano ito? Oh guys, thank you so much guys for visiting my channel. Operator vlog. Ah, okay. Gold po ako, idol. Oh, your main channel ito? Sir, operator? Mother ko health, half Japanese and half Filipino. Oh. Kaya pala nasa Hong Kong ka. Operator vlog main channel po. Marjo, Waray TV. Yeah, Inshu. Inshu. Yeah, Inshu. Yeah, Inshu. Ano yun? Ano yun? Morales. Thank you, Morales, for visiting my live. Sorry, but I understand your I'm English is a little bit because hindi tayo mataling aray ka. Oo, sige. Bigyan kita bigyan kita moderator operator vlog. Please connect Mr. Kabars TV para balikan. Mag-iwan ka lang ng bakas para dumami yung para madagdagan ang yung kaibigan. Sing kami ng mother ko, idol. Tol na lang, wag ka na mag-idol. Tol na lang CGS. Thank you tol sa pagpasyal sa akin channel. Morales. Oh no, why you gutom na? You're hungry? Morales? Guys, next natin pin si si Chabililo Morales. Tama ba yung basa ko? Operator vlog, salamat sa pa-jacket idol. Tol. Thank you tol. Guys, please connect Morales from Mexico. Oh, nandito ka. Kaya kasama mo. Pangit. Kaonesa, hello, shout out sa iyo. Pangit. Kumusta? Sanay kasi ako sa tawag ng Brad. Sige lang, okay lang. Walang man. No problem. BBTV, shout out. Mexico. Okay. I'm from Mexico. I'm from Philippines. Guys, please connect Morales. Parang kilala mo si Eric Morales. Yung nakalaban ni Pacquiao. Okay lang, Beshi. Hello guys. Thank you, Kaonesa Official. Salon mo yung Kaonesa? Salon ba yun? Salon ba yung inaano mo kanina nasa live mo? Hindi ako nakatambay kasi busy ako kanina. Nagtitinda kasi ako. Alam mo naman pag nagtitinda tayo, kailangan focus tayo sa ating paninda para no English?
Espanyola. Parang gawin ko dyan para naman. Espanyol. Pwede ko mangilang No English. Oh, why? Oo nga. Salon, yes. Alright. Okay lang yun. Pasensya na po. 8 viewers at 11 thumbs up. Thanks so much. What did you say? Okay. Nakapasok bukas? Si Morales. Oh, yung kalaban ni Pacquiao, si Morales. Taga Mexico yun. Panico do. Teodora. Senior Morales. Bukas tinda ka ulit. Oo naman. Lagi naman po eh. Hello po, pa-support at pa-subscribe mga idol. Salamat. Iwan lang po kayo ng bakas para mabalikan. Salamat. Sa loob. Uy. Saan kayo kakain? Yung sa labas. Bakit doon sa loob? Iiya siya eh. Baka dumag-amoy eh. Bukas tinda ka ulit. Sige. Hindi naman dito. Bakit sa labas pa? Liboy TV, may ganun siya lahat. Sabi ni Ang Kaunesa. bulata eh. Hi Karen! Ang bulata. Your daughter's crying? No, it's my daughter is playing. Karen, thank you so much, my friend. Ni hao. Dikit na po ako kayo. Dikit na po. Kabars TV. Thank you, Cooperator Vlog. Live yung tatay mo. 11 viewers, shoutout. Nak, stop. Sa. Yup, it's my baby. Ayan. Anak ko, ayan o. My baby Mark Jan. My son's So- not a baby. Super kulit. Because he's not a baby anymore. My son. Kabars TV, mag-love shoutout. What is your name? Iwan ako ng bakas sa iyo, tol. Thank you, Cooperator Vlog. Guys, dikitan natin to si Cooperator Vlog, ha? Oh, there you go. Ay, next tayo ng ano, guys, I pala. will cut your hair. Morales, ibaba mo na kita. Pasensya ka na kung di mo maintindihan sinasabi ko. Hindi ako magaling mag-English, eh. Cooperator, guys, Ayaw naka, daw niya mag-cut ng hair. why you wanna cut your hair? Diyan. Gano'n daw. Cut natin? Ha? Pa-shout out. Cut? You will cut your hair? Loko-loko yung ano mo, ah. Sino to? Sino to? Mukhang kalokohan to, ah. Shoutout sa'yo. Hindi ko nababasahin yung ano mo, pangalan mo kay pa-shoutout. Shoutout sa'yo. Lokong-lokong po. Shoutout sa'yo. Lin. Ko, yan lang. Lin ko. Yan ah. Na-shoutout na kita, shoutout sa'yo. Oh, subscribe ka na, panoorin mo nga video ko. Sino to? Taga saan ka? Taga saan ka, idol? Shoutout sa 10 viewers at 11 na. Sa Thailand. Thailand na nasa Pilipinas. OFW ako. Okay. OFW. Thank you sa'yo. Din mo ko. Yan lang. Salamat sa pagpasyal. Guys, pa-check na, pa-dikit naman tayo kayo, ano? Cooperator Vlog. Ang sahog sa ano, binataang gulay. Babae ako kuya. Bakit na yung ano mo? Babae na. Sige, thank you. Ito naman pangalan niya. Jacqueline mo ko. Ay, Ayan. Andyan na si Boss K. Sinong Boss K?
Sinong Buski? Buski to? Saan si ano? Sino? B-boy. Nandyan lang, nakatambay lang. Mr. Kabars, please connect ka-operator. Lin mo ko. Ika na magdugtong. There. Minsan yung kasi mga kaibigan natin dito sa ano, dumalo yung mga loko-loko eh. Kaya minsan ayaw ko basahin. Dahil, try nga natin dalhin yan sa Manila. Anak mo na yan. Manila, so saan ba yung lugar yun? Nasa pangalan na, Doy. Manila. Manila, so. Hindi ko saan kung sakay yun. Hindi ko saan kung saan may sasakay. Reviewers at 11 tamsak sa laon. Parating ka nga ng Manila nga di mo alam yung sakayan. Kung hindi ka ng Manila lang, di mo ma... Ayun. Ano lang? Kalabasa ta sitaw. Ay, gulay. Gulay. Ah, ayaw mo kasi. Ano ba dalan mo? Ewan ko. Hindi mo pagkakain mo. Hindi mo sa akin. Sino sila kumain? Diba? Kumain ng balot si ano. Doon sa labas. Doon na sa madilim. Ha? Buka yung tubig. Ito sisi natin. Sige mo. Bye. 5% na lang yan naka. Hindi pa yan nalubat. Shut down na yan. Yan. Diyan. Para tumigil na. Maraming silang balot. Diba? Bili ka. Kaya ako kumain. Yan na lang kayo kumain na. Yan na lang kayo kumain na. Ano tayo? Gutom na. Sila yun. Padlock niya yung gate ka. Si Justin, di namimigay ng balot. Oh, hindi ka bulutan. Hindi. Ta? Ano ulam niya? Ano ulam niya? Yung lang yan. Tingin namin dun sa terminal. Hi, Ma'am Corsalda. Ikaw na mo. Saan terminal? Terminal lang sa ano ba? Waday tira sa ay nanibilin sa kuan. Wala, gigawin man sila nito. Nagputos sa bro. Naku, game. Saan yung orasan ng abot dito? Kuan puja ko kumagay. Sa jangan ato. Watermelon. Ito, Ang kami para ko. ito ang boylet ni ate nila.
Ha? Naubos paninda mo, hindi. Hindi na ubos. Marami pa. Bag. Ay, may pantulog pala ako dito. Wala lang sa dito. Ano nilagay mo ng damit mo, Justin? Ah, diretso sa bag. Para kayo nakatira sa isang bahay. What's up mga karay? Ating Baka nagluto sila yan. Ang sarap. Ang akala mo may sarili Ay, siguro. Nakaupo pa yan ha. Yung mga ganun din to. Kilala niyo ba yan guys? Ano naman ang wala ko dito? What's up mga karay? Akala ko may laman to. Gulat ako mga lalaglag. What's up mga karay? Wala pa ba yung mga angkat? Kaibigan na pinakapugisan lumalayo Quirino Highway. Natakpan nga lang. Siyempre pag mga pugi, kailangan kangaroo. Yeah. Suspense. Yung kangaroo yung damit ko. Saan ka kain ah? Ganyan si Alvin Richard. Saan? Ano lang pa yung sauce mo kahapon? Sandala ko. Yun. What's up mga kuray? Ang ating kaibigan na pinakapugisan lumalayo Quirino Highway. Natakpan nga lang. Ano man yung sauce yung isa? Wala yung kinain na namin. Kung papunta kami dito. Ano di ko kasi yung biyahe? Ang cute naman ito. I mean, akala ko purong sisig. May kanin pala. Good night, bawin muna ako sa tulog. Sige, sige to. Ano, sangkay? Wala nang problema. May mag-end lang. Mag-end lang. No problem. Ay! Tulog ka na. Mga maligo. Kailangan ko sa biyahe. Walang problema yan. Sige ka, ligo-ligo gabi eh. Tumigil ka tatalo. Good night, B-boy. Sabi ni Ma'am Coselda. For viewers at 13 thumbs up. Thank you so much, guys. Mr. Kabar, star out.
Shout out reviewers. Baka half bat na parang ligo na rin. Ulo lang ang binabasa. Baka half bat na ano, ulo lang ang hindi nabasa. Di ka titigil? Asa na ang pamalo ko sa'yo? Uy, ano naman, talon ka na naman. Anong talon? Sige. Sige. Oh, practice ha. Ako muna. Ikaw na rin. O, gano'n to. Sabay lang tayong tatlo. Enas. Inis mo ko. Kung na yan. Nasa bit-bit Bulacan si ano? Matiko. Mama bear meow meow meow. Apa the baby? Under the pressure. Tawa-tawa ka dito dyan. Umigil ka! Kumain na ba kayo, Justin? Yung dala-dala nyo? Yung tinay nyo? Doon kumain din po. Ha? Kumain din. Kasi yung tago ng tago to. Ano sa? Kumain kayo doon bago umalis. Bisa mo daw, kay may hihiga na siya. Tumigil mo. No. Ay, putrabis ka talaga. Sige. Sige. No, bird. Sige. Oh no, bird. Bird is a bird. Subaki Vlog, shout out. Basta. Birds. Hiding. Awesome birds. Shout out sa 4 viewers at 4 Labat. 14 Ayan, thumbs up. Tara mo. Shout out sa viewers. Baka makita yung kiki mo. Cute. Tumigil na nga. Nanggigigil na ako sa'yo. Okay, kumain? Ouchie. Ow, Ganda lang. where is your fly? Higo. Okay. Ano? Mama, free. Ano? It's okay. Ano? Chicken? Wala man chicken dyan na. Bye-bye, chicken. Ayun, ang chicken na pinanood niya. Bye-bye, chicken. No chicken. Buksan mo nga.
Ay po. Yan na yan.
The key is a vlog. Shout out. I was saying. Salamat po. Ingay na ka. Ganito mo moderator. Tigil na. Hindi ka napapagod. Hindi ka napapagod. Ma'am Malu Olivar. Shout out po. Kain po tayo. Shout out sa lahat. The key is a vlog. Shout out po. Tusok host. Walang ano. Thank you so much po. Kain po tayo. Kain. Paksiw ang ulam. Miss na host. Okay naman po. Kumusta po kayo, madam? Salamat po sa pa-jacket. Walang ano man po. Salamat sa pagpasyal. Ano gagawin mo? Mamaya, nandun si Kuya. Itago mo muna yung putoy-toy mo. May tao pa yung sa CR. Shout out sa 5 Knock the viewers. door. Knock the door. Say, Knock the kuya, door. quick. Knock the door. You don't know how to knock the door? Knock the door. Like that. Yes, dalian mo. May ihi na yung isa. Ay, sige na. Dugay-dugay ka. Tambay lang host. Sige po, thank you po. Yung pabikuan ng damit ko, yung sa taas. Dali mo dito, Kuya Agis. Huwag mo. Ihagis. Nagdikit ako sa bahay mo. Ay, di ka Salamat. tapos? Ay, di mo na yan. Thank you po. Di mo na yan. Dating dikit na po ako sa'yo. Yan. The key is a vlog. Dating dikit ako sa'yo. Ewan ko kung saan ba tayo nakita. Parang kay ano ata eh. Kay Tita Au. Or kay Tolwerdo. Pumunta ka muna yun. Or kay Lenma. Bali, di ba na-posel kayo doon? Iiyaw yan, Justin. Hindi ka ba tapos? Tapos ka na ata eh. Lumos ka na. Tapos ka na? Sinasara ba yan? Hindi. Mahadlok mo na. Ako, rubal ka dito sa eh. Ba't ko naman Yeah. dito? Eh, tae mo yan eh. Kain po. Punas ka pa.
Good ka na. Makakita pa sa ano ni Papa mo. Magkano si kanina naman tinapay yan? No, just 10 na. Be short, be short, be short. Just Damit? Baka damit ka. Gusto mo yung damit ko? which one? Four. I'm another four. Cars. Car is a truck. Car is a car. Car is a truck. Car is a truck. Car is a truck. Car is a truck. Car is a Tagal naman ang suot na yan. Ah, car is a car. Car is a truck. Car is a truck. Car is a truck. Car is a truck. A car is truck. Car is truck. Car is truck. Di mo muna sagda. magalang yung bibig ko. Magpapila sa makakalawa sa bahay. Kampanya sa
Umaya na siya sa sen. Doon na to pang grocery. Diyan. Diyan. Maya tulog na rin ako. Hello. Tulog siya. Ako na ha. Kahit pa kaya nag-pulis na, sabi ko na lang ang chick boy. Nag-pulis lang. Natakpan nga lang. Kanino ang damit na dito? Siyempre, pag mga po, Kanino? Hindi, tinatanong ko lang. Kanino ba yan? Kaya? nga lang. Tinatanong ko lang. Wala naman siya dito. Sir! May Tawa. Cars. Oh no. Maaga ka pa, di ba, maaga ka pa magigising, di ba? Magtanghali ako bukas, mga alas 7 at alas 6. Pag ano lang umaga nagigising, Sabado, Linggo. Hindi ka maaga nagising. Ayun, alas 4. Paano hindi ba kimas? Sige, sige. wala na penalty. Wala na. Oo mga paring tol, nandito na ako sa nirequest nyo dito sa may SM Fairview. Dito malapit siya sa may Robinson Nubaliches. Bali dito na ako mga paring tol, no? Mag-ingat sa mga pupunta. Lalo na sa malalapit, puntahan nyo na. Sa malayo naman, wag na kayo pumunta kasi baka mapasa pa kayo mga paring tol. No? Para lang talaga to sa malalapit. Papakita ko na lang kung saan ko ilalagay mga paring tol sa next video. Dito ko na lang ilalagay yung blessing mga paring tol, no? Dahil maulan, baka mabasa pa. Yan, dito ko na lang ilalagay. Puntahan mo na, hinihintay ka na yung blessing paring tol, okay? Ingat ka and congrats agad. God bless sa'yo paring tol. O mga paring tol, nandito na ako sa nirequest nyo dito sa may SM Fairview. Dito malapit siya sa may Robinson Nubal. Sa mga mahilig gumamit. Well, you know, I got 2 tickets just for you.
Mag-out na ako, guys. Sir Sanisan, Karen, thanks so much. Out na. Sir Sanitan, ingat po, ingat sa iyong trabaho. Bye na, bye. Thank you so much. Tingnan mo, ano na kung lalagyan